What's up mga dre? Ngayon bumili ako ng front cowling ng Wave 125i. Ito siya. Kulay blue. At may kasama na rin siyang visor. Ayan. Para dyan. Gandang tingnan, no? Tapos, kung napapansin nyo, yung kulay ng motor ko is metallic red. So, ito, binili ko to para pipinturahan. At para may pakita sa inyo kung paano ko to pinturahan. Gamit lang ang Boss Nina metallic red, metallic silver, at saka syempre yung clear. So gusto ko sana samurai yung gagamitin ko kasi malayong bilihan dito eh. Kaya ito lang yung mga kinaya. Yan. Tsaka itong front cowling ko is made in Thailand. Ayan. Made in Thailand, Wave 125. So, ngayon, pinturahan na natin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at mag-like at mag-comment. At syempre, i-click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga ipopost kong videos. So, tara, mag-paint na tayo. Syempre, yung una natin gagawin is ilihain natin siya ng 1000 grit. Hindi na ako gagamit ng 400, 200 kasi tatanggalin lang natin yung paint niya para pag paint natin is didikit. At saka bago naman to eh. Tapos gagamit tayo ng tubig na may sabon. At saka mga sir, hindi pala ako gagamit ng primer. Didiretso na ako ng undercoat, base coat at top coat. So tara, magliha na tayo. So tara mga sir, magliliha na tayo. So tapos na tayo magliha mga sir. Pag nagliliha kayo, siguraduhin nyo nang wala nang matitirang paint. At siguraduhin nyo wala na kayo may makitang parang kumikintab. Kasi pag meron, baka pag paint nyo hindi didikit yung pintura. Kasi yun yung mga hindi nyo naliha. Tulad nito, wala na may kumikintab, niliha ko yun ng maayos. Ayan. So tara mga sir,
Mag-first coat na tayo. So, tapos na tayo yung first coat mga sir. So, magantay lang tayo ng mga 20 minutes. So, mga sir, bago pala tayo mag-second coat, lihaan muna natin ng 1,000 grit ulit para matanggal yung mga alikabok na mga dumidikit. So, tara. So, ito na siya mga sir. Ayan. Naliha ko na siya ulit. Tara, mag second coat na tayo. Ito na mga sir yung second coat. So ngayon mag-base coat na tayo ng metallic red. Tara.
sir, first coat ng metallic red. So ito na po sir yung second coat. Pasensya na hindi ko na i-record yung pag-paint ko ng second coat. Hindi pala nagre-record. Tapos nito, antay tayo mga 20 minutes, clear paint na tayo. So mga sir, magki-clear paint na tayo. Antayin na natin matuyo, second coat na tayo ng clear paint. So second coat na tayo mga sir ng clear paint. Ito na ang last coat natin. So tapos na tayo mga sir. Ayan na siya. So para sa akin, okay naman yung pag-paint ko. So depende na rin sa inyo kung paano niyo husgahan tong pag-paint ko. So hanggang dyan na lang muna tayo mga sir. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe ka na, mag-like, siyempre i-click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga videos na i-upload ko. So dyan na lang tayo mga sir. Kita-kits sa susunod na vlog.